Nasa labas si Gulumbrina. Pass to Daniel Pantoy. Wala, nakawala si Gulumbrina. Wala, nakawala si Gulumbrina. Gulumbrina na naman. 10 seconds to shoot. Itinira ni Limbo. Wala, rebound. Tingin ba yung pahat? Wala, yan po na. Pahantoy, pinasa kay Pahantoy. Wagawag na ang Pahantoy. Sige to shoot. 5 seconds. Kasi mathematics. Makakadistak mo na. Number 5 is Mura. Second to shoot. Hingga Butinira. Suhani Mercado. Butinira. Pasok survive. Watch the Limbo. Butinira ni Limbo. 4 minutes and 15 seconds. Pinasa kay Hingga, pinasa kay Pinka-Pinka. Pasok kay Pinka-Pinka. 15 seconds shot lang. Sige to shoot. Pasok na. Mawin sa bintang kuwit. Sininyasan ni Pahantoy. 15 seconds shot. Nakatinira ni Gulumbrina. Pasok ni Gulumbrina. Remaining time, 3 minutes and 14 seconds to finish the first quarter. 15 seconds shot lang. Ipinasa kay Mercado. Ipinasa kay Akras ni Mayro. Remaining time, 2 minutes and 58 seconds. 15 seconds shot lang. Kutinira ni Walay Buller. Basketball Walay Buller. Ilan ang buhay si Naruto. Hanap ng pamapasara. 15 seconds shot lang. Kutinira ng 3. Pass to Daniel Pantoy. Wala, nakawala si Gulumbrina. Wala, nakawala si Gulumbrina. Gulumbrina na naman. Shoot. Itinira ni Limbo. Wala, rebound. Tingin ba yung pahat? Wala, yan po na. Pahantoy, pinasa kay Pahantoy. Wagawag na ang Pahantoy. 0.1 seconds. Basket. Gulumbrina. Basket. Nasa labas yung Lugana. Pass to Lugana. Ipinasa kay Pahantoy. Pinasa kay Gulumbrina. Nasa labas si Pahantoy. Pass to Hingga. Hingga. Itinira ni Hingga. Ibigay kay Patrick. Nakuha ni Urquiza. Urquiza. Nakuha ni Lim. Nakuha ni Limbo. Itinira. Wala. Roberto Ibalan. 10 seconds shot lang. Sige to shoot. Nakuha ni Pahantoy. Pinasa kay Gulumbrina. Gulumbrina tumawin sa gitnang kuwit. Ipinasa kay Pahantoy. 15 seconds shot lang. Ipinasa kay Pinka. Tumira agad si Pinka. Nakuha ni Lim. Tutunuan ni Lim. Tutunuan ni Lim. 15 seconds shot lang. Last 5 seconds. Bukas na, di ba?
Muna, sakto na. 30 na, 30. Sakto. Nasa kay Lim. 15 seconds shot na. Nasa kay Limbo. Reverse ni Limbo Pahato. Pinasa dulu Brina, pinasa kay Ika. Akan sa Limbo. Akan sa Limbo, pinasa kay Limbo. 15 seconds shot na. Betul macam keseluruhan kembali Gulbrina ten sini to shoot iti binasa kay Limboy ala binasa kay Pahato tawid sa pitang gol si Pahato binasa kay Hika kapag ni Gulbrina 15 seconds shot na binasa kay Pahato ten sini to shoot 5 Tujuan mo. seconds shot na. Nuy. Bomba. Awan ni Ilara, 15 seconds shot na. Grabe, kwarta. Mana? Ano daw? Ala. 36. Para si Hika. 15 seconds shot na. Pinasa kay Mercado. Pinasa kay Sirpa. 10 seconds shot na. Gulbrina. Imo ba? Nakuha ni Hika. 15 seconds shot na. Itinihan ni Limboy. Wala, naman ni Sirpal. 15 seconds shot na. Naman ni Ulanan. Ulanan. 35. 45. Last 1 minute. 10 seconds shot na. Nasa Pahato. 5 seconds to shoot. Naman ni Gulbrina. Remaining time 40 seconds. Takpan na nila. Five seconds to shoot. Itinihan ni Ilanan. Okay, good buka mo. Kakas na. 15 seconds shot. Boom! 15 seconds shot lang. 15 seconds shot lang. 10 seconds to shoot. Boy. 15 seconds shot lang. Pagkakang Pisa. Remaining time, 3 minutes and 10 seconds. Limboy. Pass to Lim. 10 seconds to shoot. 15 seconds shot lang. Gulbrina! Imo ito! 51. Imo po dito. 55. Patla lamang. 15 seconds shot lang.
Last 1 minute. 45 seconds. Ano yan?